Sa inyo guys, ang pinaka the best na Infinix na nyo mabili ngayong 2023. This is the Infinix Zero 30 5G. Ito guys, ang kanilang pinakabagong flagship phone ngayong taon. Ngayon alam naman natin na napakadami talagang hype about this phone na ganito siya, kaganda, napakasulit, napakaganyan. Pero in this video ay magiging honest tayo, guys. Sasabihin ko sa inyo kung para kanino nga ba talaga itong phone ito. Is it for gamers? Is it for photographers? Is it for the daily drivers? Well, definitely. Sasabihin ko 'yan sa inyo ngayon, lahat, lahat ngayon. Basta, 'yun na 'yun. Pagdating sa specs, yung pinaka pinagmamalaki talaga ng Intrix dito guys is yung kanyang 4K 60fps na vlog camera daw. So, titingnan natin yan maya maya kung maganda nga ba talaga yan. Meron din siyang up to 21GB of RAM guys. So, imumultitask natin yan. And 256GB of storage. Kaso nga lang, hindi expandable. So, yun lang. Yun lang? Pagdating naman sa processor, saktohan lang po, Mediatek Dimensity 8020, which is mas lower ng konti kumpara sa Tecno Camon 20 Pro 5G na meron ng 8050. Mas malakas yun. Meron din siyang 144Hz curved display na AMOLED. Wow! eto yung pinaka the best actually at this price point 5000 mAh battery with 68 watts gaano nga ba kabilis yan and 108 mp daw yung kanyang camera well maganda nga ba talaga hey! Itetest natin yung lahat ngayon dahil nga magkaroon tayo ng full review and we will start in 3, 2, 1. Let's go! Yo, what's up guys? I'm JP and this is J TV. Now, kung makikita naman ninyo, ibang-iba po siya kumpara sa mga usual box ng Infinix. Dahil nga, yung color talaga ng Infinix guys is green and black. Pero eto, Meron siyang orange dito, guys. Orange ba to? Ewan ko, hindi ako magaling sa color, guys. As you can see, guys, meron tayong ram at rom dito sa kanyang baba. Meron tayong pangalan dito. At saka sa likod naman nakalagay yung kanyang mga main specs and features. Now, the important part, syempre, yung laman. Oh, ang lupit. Eto na, guys. Si Infinix Zero 5G. Meron siyang kulay ba to? Gold? Gold ba yan? Rose gold? Oh, rose gold, guys. Ayan, di ba? Ang lupit. Ang ganda, guys. Ang ganda. Nice. So, tinatawag nila tong kulay na to na golden hour. So, tingnan natin yan. Kapag tinanggal naman natin tong kanyang cover dito, guys. Andito na yung kanyang warranty card. Yung kanyang SIM ejector pin. And... Clear na jelly case. Pepsi charging cable, and lastly, yung kanyang 68 watts charging adapter. Yes, fast na po yan. Overall, sa pag-unbox, okay na okay naman siya. Kaso walang hindi siya parang special na something, ganun. Hindi katulad nung mga na-unbox natin na Tecno Poba. Merong pa triangle. Ito guys, common lang. So, eto na nga, guys, si Infinix 030 5G. Haba <laughs> ng pangalan. Sa kulay na, Golden R. Kunin muna natin to. Kasi ayaw ko. Kasi sa gabal. Ayan. As usual, parinig natin. Wow! Hindi masyadong malakas. So, yun na nga guys. And as you can see, di ba? Grabe! ang ganda talaga niya. Dahil nga, meron po siyang glass back. Yes, guys, glass na puto Mura lang, pero meron ka ng glass back smartphone. Yes, pagdating dito sa inyong build quality, eto guys, eh, merong glass front, glass back at saka plastic frame. And kung makikita naman niyo yung kanyang frame po ay napakanipis lang. Like, legit. Hindi mo talaga akalain na merong 5,000 mAh battery itong phone to. Meron tayong nakaungkit dito, guys, na zero logo. And dito naman sa kanyang taas, nakalagay ang kanyang camera module. And meron tayong tatlong camera dito with its flash. And as you can see, meron din silang nilagay dito na OIS Ultra Clear Lens. Well, try natin mamaya. <laughs> Malaki na po ang kanyang mga lens kumpara sa mga iba't ibang smartphone at desk price range dahil nga meron tong 108 MP. I'm assuming guys na this is the best camera that you can get in the brand Infinix right now. Dahil nga tinatawag talaga nilang vlogging camera etong phone ito But balik muna tayo dito sa kanyang build quality. Dahil nga dito sa iba ba guys nakalagayan ko kanyang SIM card tray na meron tayong 2 SIM card slot. So hindi na po siya expandable. Dito naman sa kanyang katabi, nandito ang kanyang microphone, type C port at ang kanyang speaker grills. Dito naman sa right side nakalagay ang kanyang volume rockers at saka yung kanyang power button. Dito naman sa kanyang left side, wala tayong makikita. And sa top naman guys, meron tayong secondary speaker dito at saka secondary microphone. And nakaungkit din na powered by Infinix yung kanyang speaker. Now, speaker wise, para sa akin, eh, malakas na po siya, maganda, and talaga namang okay na okay na siya for its price. Dito naman sa may harapan guys, nakalagay ang kanyang earpiece sa taas ng kanyang selfie camera. And medyo na surprise ako dito guys, pero may space pa rin sila para paglagyan ng kanyang front LED flash. ba? Diba? Ang lupit mo talaga in ah, next. Overall, pagdating dito sa kanyang build quality, sa kanyang early bird price na 14,999, talaga namang sulit na sulit na etong phone ito. By the way guys, yung kanyang regular price pala is 16,999. So may sure lang kapag bibili kayo ng phone ito bumili kayo sa kanyang early bird price now last thing about its build quality guys na nagustuhan ko is that meron po siyang IP53 dust and water resistant so ngayon try natin oh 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 oh, oh so wet so wet hello Oh my goodness. Just quit Basang besa na dito guys. Oh my god. I regret that. Ah, I love you. So far guys, gumagana pa rin naman etong phone na to. So actually, true talaga na meron siyang protection against water kahit papano. Now, pag-usapan naman natin yung kanyang display. So eto talaga guys, ang isa sa mga pinaka nagustuhan ko about this phone. Dahil nga, pagdating sa kanyang specs, nako po, meron na siyang 6.78 inch AMOLED display with 1080p Full HD Plus resolution, 144Hz refresh rate, 1 billion colors with up to 950 nits of peak brightness. Nako po, solid na talaga yung kanyang display. Kita nyo naman, di ba? Curve po yan, guys. Curve! Ha? Curve! Grabe guys. Usually makikita lang natin ito sa mga 30,000 pataas na mga smartphone pero this time half the price lang. 14,999 and you will get a phone na merong curved display. Lupet. Oso, hindi ito madaling masira guys kung yun ang iniisip ninyo dahil nga eto ay protected na with Kerning Gorilla Glass 5. So therefore, kahit na mababagsak natin to ng paunti-unti, huwag lang yung mataas, pwedeng pwede pa rin, hindi ka naman protected pa rin itong si Infinix 035G. Now, as you can see, kapag ina-scroll, scroll natin dito, ang bilis talaga na itong phone na to dahil nga eto guys ay meron ng 144Hz refresh rate. So kung si iPhone, na napakamahal na 120 Hz pa rin. Eto guys, 144 Hz na. What's up iPhone? What's up crew? Grabe naman to. De joke lang. Iba talaga yung refresh rate ng iPhone guys. Pero you know, you get the point. And kapag nakatambay lang naman po siya, ay automatically magiging 60 Hz po siya to save battery life. Therefore, kapag kaya nang gaming tapos kailangan ng higher refresh rate, automatically magiging 144 Hz po siya, which is napaka smooth talaga tingnan and you know walang malag and mga frame drops na makikita ninyo or di ka naman ng inyong mamata so para sa akin guys kapag kayo ay gamer recommended na recommended ko talaga to dahil nga sa kanyang display pero syempre pag-uusapan natin yung kanyang processor mamaya and kapag kayo naman guys ay mga you know mahilig lang mag social media nagpa-pop talaga yung kanyang kulay saktong sakto yung kanyang saturation yung kanyang vibrance So, para sa in guys, overall, if you want to watch movies, videos with this phone, naku po, recommended na recommended ko na talaga itong si Infinix Zero 35G. Sakto lang yung kanyang laki, sakto lang yung kanyang lapad, magaan, pwede na talaga itong pang movie marathon guys. Overall for its display, gustong gusto ko talaga itong photo with its curved display. Nag-enjoy talaga ako dito kapag ginagamit ko siya. So kung yan ang gusto mo, eto na ang para sa iyo. Now kapag pag-uusapan naman natin yung kanyang performance guys, sino ba ang mas magaling? Ako ba or eto? Ha? Siyempre, ako. Ah! Mas magaling talaga yung performance ko dito, guys. Pagdating dito, meron po siyang Android 13 with XOS 10. And para sa akin, napaka-smooth talaga na kanyang OS. Hindi po siya yung mga free fire na version, yung kanyang clean version na talaga. Now, kapag specs naman ang pag-uusapan, eto guys ay merong Mediatek Dimensity 8020 with octa-core CPU up to 2.6 GHz and Mali G77 MC9 naman pagdating sa kanyang GPU. Now, for me guys, this specs for its price is actually a bang for the type of processor dahil nga pang gaming na talaga to pero yun na nga guys hindi naman talaga nila sinabi na pang gaming etong phone to that is why nung ko naman siya sa Mobile Legends guys ultra super na po siya dito sa Mobile Legends guys yes ultra graphics with super refresh rate and hindi ko alam kung bakit super refresh rate lang to dahil nga 144Hz etong phone to pero, yun na nga guys, naglaro ako dito and as you can see, napaka-playable naman ng game. Hindi siya naglalag and hindi talaga nagkaroon ng frame drops. Therefore, kahit na ilang clash pa yung mangyari sa inyong paglaro, abay hindi talaga kayo bibigyan tong phone ito dahil nga malakas po talaga yung kanyang processor. So, pwedeng pwede na pala itong pang gaming dito sa Mobile Legends guys. Kahit na magdamag ka pa dito actually, kahit na nakacharge pa, hindi siya naglalag. So, yun talaga yung pag ko dito guys and for me, recommended na recommended ko na itong phone kapag gusto mong maglaro ng Mobile Legends. Ngayon dito naman sa Call of Duty guys, almost the same lang. Napaka smooth pa rin niya. Playable na playable and nag-enjoy talaga ako dito sa Call of Duty guys. Therefore, if you want to play Call of Duty o di ka naman yung pagbibiganin nyo, pwedeng pwede na etong phone na to. Ngayon, nilaro ka naman dito guys yung pinakauso o di ka naman yung pinakabagong game ngayon which is yung Farlight 84. And para sa akin, gustong gusto ko talaga maglaro dito guys. Like legit, yung kanyang speaker napakaganda, yung kanyang screen o di ka naman display, abay okay na okay talaga dahil nga ang bright. There is madali talaga makita yung mga kalaban dito. And wala talaga akong na-experience na, paglalag and even frame drops kahit na konte kahit na mag-init na siya, So, para sa akin guys, kung gusto mong maglaro ng Farlight 84, tapos meron kang budget na 15k, eto na talaga yung bilhin nyo. Na overall for its performance guys, kapag kayo ay hindi gamer, tapos mahilig kayo mag multitask, for me, hindi po siya naglo-loading o di man nagre-restart. Therefore, meron talagang purpose yung kanyang malaking RAM na 12GB LPDDR4. So, recommended na recommended ko na to sa mga mahilig mag multitask dyan, like Facebook, habang nag-chat sa kanilang mga kabit. Ay, joke lang. Ngayon okay, guys, pag-usapan naman natin yung battery nitong Infinix Zero 35G. Now, hindi katulad ng kanyang previous predecessor na Zero Ultra guys, ito ay eh, medyo mas mabagal. Dahil nga pagdating dito guys, meron siyang 5,000 mAh battery with 68 watts fast charging. Umabot ako ng almost isang araw lang using this phone. Kapag kaya nagagamit ng data, konting gaming, and also mga text tawag, mga ganun, mga casual things na ginagawa natin. One day lang talaga with this phone. Ngayon guys, kapag kaya na low bat, syempre, i-charge natin yan. Umabot ako ng 49 minutes using its 68 watts fast charging. From 0 to 100% na po yan. For me, medyo mabagal yan kumpara sa 17 minutes ng Zero Ultra dati. Pero for its price na 14,999 wala nang makakatalo dito guys. Like, honestly, one of the best charging that you can get at this price point. So, eto na nga at nandito na tayo sa kanyang camera. So, pagdating dito guys, specs wise, napaka okay na talaga ng camera na itong phone na to. Meron na po siyang 108 MP main camera, 13 MP ultra wide, and 2 MP naman na unknown lens, which is siguro design lang. Now, dito naman sa isang exciting part about this phone pagdating sa kanyang selfie camera. Yes guys, eto ay meron ng 50 MP selfie camera. Ngayon guys, kapag picture naman ang na pag-uusapan, hindi ka naman photo quality, kung makikita naman ninyo, okay na okay na talaga yung kanyang main camera pagdating dito guys. Like legit, kuhang-kuha niya talaga yung skin tone ko. Perfect na perfect na talaga siyang pang picture ng mga tao. Like mga portrait shots, mga ganon. Pwede nga siguro itong gamitin guys, pang ID. Ganon siya ka-high quality dito sa kanyang main camera. Ngayon, pagdating naman sa kanyang selfie guys, medyo okay lang siya uh, medyo smoothen na yung aking skin dito and hindi ganun ka-accurate yung aking skin tone. So, mas accurate talaga yung kanyang main camera. Ngayon guys, kapag pinicture-picture naman natin to ng mga things, kung ano talaga yung nakikita natin in person, like yung mga kulay niya and yung mga, you know, texture niya, ganun. Kuhang-kuha talaga ng kanyang main camera. Especially kapag gagamitin mo yung 108 MP niya guys, pwede niyo pa siyang i-zoom kapag ginamit niyo to. Dahil nga, napaka-high quality niya, pwede niyo lang siyang i-crop at saka hindi siya mawawala ng quality. So, para sa akin, guys, recommended na recommended ko to kapag kayo ay mahiling mag-picture-picture -picture, kapag ginamit niyo yung kanyang main camera. Pero, yung mga effects dito, guys, is something talaga like legit. Yung kanyang sky shop. Naku po, nasurpresa ako dito dahil nga pwede mo palang palit-palitan yung anyo ng inyong sky. So, kapag medyo maulan, tapos lalagyan mo dito ng sun, pwede pwede pala yun. ba diba? Ang lupit. Now, pag dito sa kanyang video quality, guys, etong phone to, ay meron ng 4K 60fps sa kanyang main at saka selfie camera. Do you believe it? Huh? It's impossible. Hello! Yes, guys. Kahit na mukhang imposible, ay nagawa ng Infinix 035G na magkaroon ng 4K 60fps in both camera. So, ngayon, as usual, try naman natin. So, eto na guys, ang video quality using the Infinix 035G main camera 4K at 60fps. So, ano sa tingin nyo? Okay ba? Maganda ba yung sound quality? Maganda ba yung video quality? Comment down below. Ngayon, try naman natin yung kanyang selfie video quality. Hey, what's up guys? So, this is the 4K at 60fps using the Infinix Zero thirty 5G. So, ganitong ganito talaga yung itsura natin kapag nag-vlog. Hello, hello. Medyo shaky-shaky din para parang naglalakad. Diba? Okay ba? Okay ba yung quality? Okay ba yung sound? 'Di ba? Pwede pang Pwede ba talaga itong pang-vlog? Ha? comment down below. Now, as I'm seeing the results guys, nako po, ang ganda talaga ng kanyang video quality pagdating sa kanyang main camera guys, like legit 100%, maganda talaga yung kanyang video quality. So, yun na nga, guys, overall for this review, I can definitely say na this phone is worth it and sulit na sulit na for its price na 14,999. That is why if you want to purchase yours, will definitely maglaro yun ng link down below. That way, hindi kayo ma-scam dahil nga, mahirap ng ma-scam scam ngayon sa online guys, especially at this price. Medyo mahal na rin to. So, you know, take care always guys. I hope nag-enjoy kayo in this video. I'm JP and this is JTN TV. Thank you for watching and God bless. Bye-bye.